Magandang araw sa inyo lahat. So today gagawa tayo ng DIY condiments bottles. So madalas ko nakikita to sa mga kitchen, sa mga organized kitchen or lately sa home bodies, yung mga binibili nila ng mga may yung parang lagayan ng condiments ng suka, toyo, mantika na nakalagay sa bottle. So dahil marami akong bote na naipon from apple cider at saka yung honey. Yan, na luma na. Ang gagawin natin ay, instead na bumili tayo at gagastos tayo, ay gagawa tayo ng sarili nating container. So, ano ba yung mga kailangan natin? Siyempre, andyan na yung mga bottles natin. Hindi ko lang sure kung pareho yung size ng kanilang mouth. Pero check natin. Pero dahil uniform yung sizes ng honey bottles ko, yan ang gagamitin natin. And then, nag-order ako sa Shopee ng yung anong tawag sa ganito? Yung lid niya. Jar lid. Ayan. So, 5 pesos isa. Ayan. So, bumili ako ng 10 just in case na meron pa akong extra na bottles. So, ayan. So, ang gagawin lang natin ay lilinisan natin itong mga bote. Tatanggalin natin yung mga labels nila. And of course, ang mga kailangan natin, aside from the bottles at yung nabili natin na lid, is mainit na tubig at yung panlinis natin, yung sponge at saka yung dishwashing liquid. So, tara gawin na natin. So, nahugasan ko na yung mga bote. May mga natanggal na. Ngayon, yung mga ganitong bote na meron pa ring label na hindi siya kusang natatanggal ng kamay natin. Ang gagawin natin ay lalagay natin sa planggana. Tapos, lalagay tayo ng mainit na tubig. Kailangan yung mainit talaga. Parang ibababad natin siya. Kasi kusayang hihiwalay eh. Kung meron kayong mas malaking planggana, mas maganda. So, yan. Ibusan natin lahat. So, meron akong 2 jars na meron pa rin label. So, ibabad lang natin yan ng ilang seconds. Then, tatanggalin natin maya-maya. So, yan. After ilang seconds, medyo dinagdagan ko yung tubig para umabot siya hanggang doon sa, kung nasa yung label niya. So, mapapasin nyo, lumalambot na siya. So, tingnan natin. Mainit daw. Ayan. Kita nyo, madali siyang tanggalin, di ba? Kukulang. Hindi katulad kanina, ang hirap. So, ayan. Madali na yan matatanggal ngayon. So, para mas madali pa, gumamit kayo ng ganito. Para talagang siguradong mabilis siya matanggal. Kasi isang ganyan lang yan, no? Matatanggal nyo na kagad. Ayan. So, para makapag-reuse kayo ng mga bottles na may label, ganito yung gawin nyo. Babad nyo ng konti sa mainit na tubig. Tapos, scrub nyo after. Then, hindi na kayo mahihirapan magtanggal. Pwede nyo naman gamitin yung kuko nyo, pero para mas madali, dapat may rough surface. Ayan. Diba? So, lilinisan na lang ulit yan. So, ganyan ang mangyayari. Ayan. Diba? Ang bilis lang. Okay, so natapos na natin linisan ang mga bote at saka yung takip. Bali, ngayon, patutuyuin muna natin sila. So, baka balikan natin ito bukas siguro pag okay na. Ayan. So, kinuha na natin yung ating mga condiments. So, unahin natin ang suka. So, syempre, pag mag-transfer ka, kailangan mong gumamit ng funnel or ng embudo. Ito, nabili ko lang to sa Pure Gold ng 7 pesos. So, kung gusto mo nyo bumili ng siguro 4 or kung ilan man yung ita-transfer nyo, okay lang. Pero pag hindi, pwede mo namang hugasan. So, ilalagay mo lang dito. Wait lang. So, ayan. Angat natin. And then, yung suka, syempre bubuksan natin to. Tapos, actually, pwede rin naman hindi mo lagyan. Tingnan mo. Kaya naman kasi yung opening niya, yung lid niya. Kasya naman eh. Optional. Pero kailangan mo nga lang mag-ingat. Sige, huwag natin lagyan. And then, pipili ka ng takip. Tapos, ilalagay mo lang siya. Shoot mo lang siya. Voila!
So, maganda dito, meron siyang open, tapos may close. Tapos napapansin ko, parang hindi siya masyadong fit. Pero nung trinay ko siya, nung nag-testing ako ng tubig, hahawakan mo lang dito. Hindi naman siya nabubuhos kasi para siyang may stopper dito sa part na to. So, okay naman. So, pwede naman lagyan siguro ng tape, I don't know, but napansin ko nga umuuga. Pero dahil ako lang naman ang gagamit nito, conscious na ako, alam ko na siya. Ayan lang, ganyan. So, bubuksan mo lang ng ganyan, tapos ipo-pour mo. Ayan ang ganda. Okay, so i-transfer na natin yung iba. Then, may napansin ako, itong suka namin ng dato puti na spiced vinegar, kamukha niya yung bote. So, instead na ito-transfer ko, ito na siya. Pero pinag-iisipan ko kung gagawin ko yan dahil, syempre pag gusto mo ng sili, or pwede mo naman tanggalin. Pareho lang naman. Tatakpan ko lang siya. It fits! Yan o. Diba? Lumevel up yung ating spiced vinegar ng dato puti. Tatanggalin ko na lang siguro itong label. Tignan natin. Yan. Di ba ang galing? So, yan. Mantika na lang. Transfer natin. Okay. Voila! So, wala tayong patis. Hindi naman ako masyadong bumibili ng patis. Pero, bibili ako para maging kompleto. So, ayan na, mga tips. Ayan o. Kulang na lang ng, hulaan nyo, label. So, para mas lumevel up itong ating lalagyan, yung bottles natin, lalagyan natin ng label. Care of my daughter. Parang ganito gagawin ko, naisip ko. Yan no. Itong naka-masking tape na nakakaligraphy ng pentel pen gawa ng anak ko. Ididikit ko lang siya. Kasi napansin ko, pag ganito, kapag nakasulat ng ganito, yung pentel pen, yung permanent marker sa masking tape, mas matibay siya. Saka kahit basain mo, kahit oily yung kamay mo, pupunasan mo lang, hindi siya natatanggal. Unlike sa sticker na printed, natutumihan. Kaya pinalitan ko yan eh. Pwede rin printed, tapos lagyan mo ng tape, pero mas maganda to, at least tipid, at least handmade pa, diba? So, iniisip ko ngayon kung Tagalog ba isusulat ko, kasi lahat ng mga condiments ko, English eh. Pero, imagine nyo, pag lalagay ko yung suka, vinegar, sagaling vinegar, toyo, soy sauce, dalawa kaagad yan. But, tatanayin ko yan, most likely English ang gagawin ko. So, ayan, so in the future, pag magre-refill tayo, hindi ko na kailangan bumuli ng mga ganito. Kasi hindi ko na siya magagamit. Sayang naman, di ba? Pouches na lang yung bibilihin ko. And, tignan nyo, yung 7 pesos ko, hindi naman nasayang. Nagbabalak pa akong bumili ng 2 or 3 para, kasi 4 or ilan ba yung tatransferan ko, hindi na ako maghuhugas. Pero, hindi naman pala kailangan to. Siguro, pag para sa mga maliliit yung opening, yun, kailangan yan. Or pag nagmamadali ka, para mabilisan, ganun. So, yung apple cider natin, ito, wala pa ako naiisip na ilagay pero bibigay ko to sa nanay ko. Ang naisip ko lang, bibigay ko to sa kanya para meron naman siyang kagayan. Yan o. Diba? Ang ganda. Yan. Lalagyan ko na lang ng pangalan. Kasi, promise ko sa kanya. Ito sa kanya yung apple cider. O, diba? Lalagyan ko ng pangalan. Ayun na muna. Saya. So, gagawa tayo ng labels for vinegar, soy sauce, fish sauce, cooking oil, and spicy vinegar. Yan. At, ito ang ating mga materials. Ano yan? Permanent marker. Permanent marker or pentel pen. Yan. Tapos, masking tape. Hindi mo kailangan mag-print. Dito na direkta yung susulat. Susulat ng anak ko. So, yan. Na pinagpa-practicean niya na. Tignan natin. Wow! Ganda! And then, anak, gugupitin mo yan. Okay. Sige. Gupitin natin. Simplihan lang natin. Ganyan lang yan eh. So, madikit ba yan? I mean... Ay, balik. Balik ka? What do you mean? Bakit? Phil! Ay, sige. Okay lang yan. Umabot ka ng ano. Teka.
Fail pala yung Baliktad. ginawa niya. Akala ko Okay pa lang, ganun. okay lang. So, gagawa siya ng isa dito na dapat sakto. Feeling ko isa pang vinegar. Yung mas Vinegar ulit. mahaba. Fish sauce. Fish sauce na lang. Spicy vinegar. Wait lang. Okay, so ito na yung pinakauna talaga. And then, ikakat niya lang. Pa. Sige, huwag natin lagay. Huwag natin pakita yung paa mo. Straight dapat. Ito, ang ginagawa namin sa ganyan is ilalagay mo sa parang ganito muna. Yan. Diba? Ang galing ng anak ko. Para pag didikit ko na, kukunin ko na lang mamaya. So, mag-iipon kami ng ganyan mamaya for the bottles. Okay. Na, pangalawa. ASMR yung tape Ayan. Very good. Okay. Yan. So, eto na. Natapos niya nang gawin yung mga lettering niya, yung calligraphy niya. So, ayan na. Isa-isayin na lang natin idikit yan. So, dikit lang natin. Yan. Sa kanila, ang ine-expect ko itong cooking oil, baka hindi tumagal. Kasi pag naging oily na yung hawakan, baka matanggal yan. Ito, well, dapat tinanggal ko to. Pero okay lang naman dahil ito naman talaga yung kanyang sigurado dito. Ulitin natin siguro to. Masyado kasing mahaba. So, ito na ang ating condiment bottles. Condiments bottles. Ayan. So, made out of, or made from, tawag dito yung bottles, recycled bottles na Emperador. Tapos, ito lang yung binili natin, yung takip. Worth 5 pesos each sa Shopee. And then, ito naman yung kanilang lettering pentel pen sa masking tape. So, ayan na siya. Ito na yung aking mga condiments. Gandang tignan, no? Thanks for watching.